Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po.
O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So, dito kita babarilin. Sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Alam mo? Nakalapit.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat yun. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minhal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang...
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Una sa lahat, gusto nating magbigay ng isang bonggacious na shoutout sa Trinity University of Asia. Yay! Congratulations unang-una sa lahat, syempre. Sa kumikinang ina. Salamat ng Pangilan marami. mo na to? Grabe, ang dami Ang dami ko mo ng ng kabayo. This is a super duper great sign because it's the year of the horse. Tama. So ibig sabihin sisipain talaga tayo ng sandamukal na grasya. Correct. Let's go! At syempre, bukod po dyan sa pagiging best Female hot, DJ. Hindi. Hot Best mama. Ano ba yan? Kasi pinipilit yung hot mama, wala naman nakalagay dito na hot mama. Female disc jockey of the year. Ayan. Nicole Yala, thank you so much. Ito naman po ay FM's radio station of the year. Ayan, Love sa Radio. Love Radio. Salamat sa Thank you. pagbibigay ng award na ito ang ating Trinity University of Asia, mga students, mga educators. Maraming salamat. Alam nyo naman, lagi po namin itong pinupuntahan. So, Yes. maraming thank you. Hindi lang talaga ako nakarating kagabi, pero salamat. I am there in spirit. Yan. And congratulations pang-11 na pala ng Platinum Stallion Oo nga National eh. Media Awards. Ayan, at parang hindi na tayo estranghero dun sa kanila. Hindi na, memorize na Oo. natin yung parking, memorize na natin yung lobby, Tama. lahat, yung elevator, Correct. ganyan. Oo. So maraming salamat po. Kapag nakakatanggap po kami ng ganitong mga awards, ito po mga ebidensya, pagpapatunay na yung saltik namin sa utak, meron Tama. palang patutunguhan. Correct. Yan. Salamat ng marami. Ayan, sa lahat po ng mga bumubuo, sa mga estudyante doon at sa mga teachers, maraming salamat. Correct. Chulaluto lang halong eklavu. And speaking of Saltek, kaya po ako hindi nakapunta kahapon dito sa Stallion Awards. Kasi nakasabay niya yung inorganize namin na press con para sa Mayat de la Rosa Ayan, kay Fine Madam Jewelry. Mayet. Oo. Kasi nag-launch sila ng bagong collection ng diamonds, ng Monaco, and yung mga gold bars. Aha. Ganon. Yun kasi yung mga bago ngayon. Nakakatawa lang kasi unang lumabas yung mga models, mga ang hihinhin, Okay. ang hihinhin, ang ninipis, ang sisikip. So unang lumabas yung mga mag-model ng Monaco collection. Ayan. Tapos sumunod na lumabas yung mga mag-model ng diamond collection. Aha. Tapos ako kasi yung magmo-model ng gold bars. Aha. Una, hindi ko nakuha kagad yung gold bars. Pangalawa, kung saan ko kukunin yung gold bars, nakasusi ng malupit. Alam mo yun? Yung alam mong parang may saltik yung kukuha. Delikado to. Nakakatawa lang kasi parang from mahinhin to balahura. Tapos yun yung parang sinabi ko dun sa media na ang brand na ito is inclusive. Actually yung media ang dami natutunan Tayo kasi nung araw na-realize natin, ito 'di ba realization natin dati, yung mga nagsusuot lang ng gold galing ng Saudi. Oo, totoo. Nagtatrabaho Yan, lang yung abroad. yes. O kaya kung meron kami na mula sa lola mo na heirloom na Oo, yan. yayamanin, 'di ba? Saka mo nang susuotin. Correct. At saka sila lang. Oo. Sila lang talaga yung meron. Saka pag sinabi mong may suot na alahas, Yan. yung parang talagang may okasyon lang. Correct. Kaya kahit kung minsan may alahas, tinatago mo. Tama, 'di ba? So ngayon, dahil nga lumabas yung mga mahinhin na models, tapos biglang lumabas yung ambassador, which is ako, na maingay, hindi mahinhin, hindi masikip. It's a
proof na yung brand is inclusive. Oho. Ano ibig sabihin ng inclusive? Kahit sino. Kahit sino, Oo, pwede. hindi ito para lang sa mga mahinhin. Oho. Hindi ito para sa mga masisikip. Oho. Hindi ito para sa mga mayayaman lang at mga alta. May collection na mga gano'n na Oho. pang-alta. Pero meron ding mga collection na afford. Oo, kasi ang ginto kasi dati, tinitingnan siya as parang luxury. Oo. Hindi nila nakikita na ang ginto is a form of investment. Correct, hindi. Oo. Maganda kasi may social media na, may digital. Meron ng ways to tell the Oo. people na hindi lang siya luxury. Oo Ayan. naman luxury siya. Oo naman elegante siya, ganun. Yes, oo. Pero may purpose. Yan. May purpose to. Yung mga tipong kapag ka gusto mo nang kalimutan yung ex-jowa mo na binigay yung bracelet na yan, Oo. pwede mong isanla or pwede mong ibenta ulit. Tapos palitan ng iba. Oo, palitan para mo hindi ng bago. Wala nang Correct. alala, wala nang Tama. memory. Totoo. Hindi kasi alam mo, eto naalala ko lang yung natatandaan mo si Kuya Alex, yung inchik na Oo. umiikot dito noon, nagbebenta ng mga alahas, 'di ba? Tapos syempre siguro nag-retire na yung anak niya na. nandito, Si Robert. Memorize na natin lahat 'yan. No? Isa sa mga hindi niya makakalimutang kwento ko nung bagong DJ ako. Hindi ko makakalimutan yun, Jegs. Kano lang yung sweldo ko noon. Wala pa akong endorsement masyado. Tapos, lang ako. Ang dami kong racket noon, pero rumaracket lang ako para sa pandesal, libreng kape, tsaka coke, diba? Tapos, bumili ko ng bracelet. Hindi ko makakalimutan, 7,500. Para sa jowa ko noong time na yon. Alam mo, ang hindi niya makalimutan na kwento ko is that hiwalay na kami ng jowa ko. Binabayaran ko pa. Hinuhulog-hulugan ko pa. Ganyan po si Nicole. Ganyan po ako magmahal. Kahit hindi ko alam kung saan kukunin yung pambayad. 'Di ba? So, hindi niya yung makalimutan. Parang lagi niyang kinikwento yon sa mga tao. So, kasi yun nga parang may feeling ako dati na kung alam ko lang na bracelet dati, isipin mo bracelet 7.5, may bracelet ka na medyo makapal yun Oo. na parang parang galing talaga ng Saudi yung Oo. datingan, ganyan. Ngayon yung 7.5 mo, wala pa nga 1 gramo Pwedeng siguro pair of earrings na medyo Oo. maliit, Oo. ganyan. So ibig sabihin, nag-change through time, pwedeng yung mga natatago nyo po ng mga alahas. Kaya alam mo yung press ko na medyo nagtagal. Kasi yung mga press parang very interested din sila na oo nga no. Kung meron pala akong mga alahas na luma, tapos wala ng pares, oo, tapos nakatabi lang. correct, ibebenta ko siya ngayon, tapos ititimbang Oo. 'di ba? Kumita ka pa. Correct. 'Di ba? Yung mga ganon. Well, yan naman yung maganda sa mundo natin ngayon Nagkakaroon na tayo ng kaalaman. Correct. Oo, Yun nalalaman na natin yung mga bagay-bagay na iilan lang ang dati nakakaalam. 'Di ba? So yung literacy pagdating sa ginto ngayon, mas malawak na. Correct. Oo, kasi dati talaga pag sinabi mong ginto ay mayaman lang yan. Ano lang yan, pamporma, pang-arte. Tama, correct. Arte lang yan. Okay, o di naman kaya grabe, minana sa lola, 'di ba? May kwento. Alam mo yung parang may kasamang may kasamang multo yung kwintas na ipinamana sa may ganung kwento Yun, wala sa picture doon pag may mga alahas kapag may gold ka, yung investment pala. Wala. Na magagamit mo siya in case of correct. emergency. Wala ganun Walang ganun noon pag-iisip Oo. Diba? Tapos ngayon meron na. Ganun bumubukas ng ating mga kaalaman. Yan naman po yung mabuti. Speaking of kaalaman, minsan kasi tayo, yung bang naiinis tayo sa development, sa evolution, hindi tayo makasunod, 'di ba? Well, hindi mo naman kailangan sundan lahat. 'Di ba? Piliin mo lang kunyari piliin mo lang yung mga makakatulong talaga sa'yo kasi mahirap sumunod sa lahat, Or intindihin mo lang, ayaw mo man sundan, basta naiintindihan mo. Para hindi ka naman mahuli. Oo. Kasi baka mamaya kung hindi mo iniintindi yung mga bagay-bagay, binibenta ka na pala sa mga binubugaw ka na pala. Hindi mo pa alam. Kasi ang evolution, hindi natin mapipigilan yan Hindi. Oo. Sabi ko nga, ito lagi ko sinasabi, hindi na po tayo babalik sa mundo na walang tsinelas. Hindi na po tayo babalik sa mundo na walang soft drinks. Correct. At hindi na rin po tayo babalik sa mundong walang internet. Tama. Wala. It will never happen. Oo. So, patuloy lang na mag-e-evolve. Patuloy lang po tayo na magde-develop. Pero, huwag kang ma-pressure at matakot na parang sundan lahat. Oo. Kasi ang bilis ng mundo, Correct.
Ang bilis ng mundo. Sobra. Yung isa ko nga yun lagi nagbebenta sa akin ng cellphone, kaka-message lang sa akin. Sabi niya, Madam, magpi-pre-order ka na ba ng S26 Ultra? Hindi pa nga ako tapos hulugan yung mga una eh. Di ba kasi ang bilis? So, lalo na sa technology, Correct. sobrang bilis. Hindi ka pa tapos maghulog dun sa inuhulugan mo, may lumabas na bago. Tama. Kaya, it's okay to embrace technology. Sabi nga ni Jegs, kahit hindi mo sundan, intindihin mo siya, mo di ba? lang. Pero wag ka din masyadong magpa-pressure to the point na, una, namumulubi ka na Correct. para lang Saka yan. makasunod. Oho. Kasi hindi ka talaga makakasunod. Tama. Piliin mo lang. Di ba parang katulad ng mga, mga iniidolo. Noon kasi ang mga iniidolo lang natin, nasa larangan ng movie. Nasa larangan ng, ng teatro, ganyan. Ayan, oho. Ngayon, di ba, sandamo ka lang vlogger. Oo, yan, iba sandamo na ka lang influencer. Sandamo ka lang content creator. Oo, dati kasi may common ground pag sinabi mong halimbawa, Piolo Pascual. Correct, Ayan, kilala ng lahat. Ngayon, merong time na pag, sino yun? Ba't Sino tinitili? yan? Bakit tinitilian? Tapos, check mo yung check mo yung, syempre, na-curious ka. Oo. Check mo yung social media. Hala ka, milyon-milyon. Ayan. Diba? So may parang may segregation na etong crowd na to, may certain crowd siya. Yes, oo. Meron siyang certain niche market. Oo, yun. Ika nga, meron siyang particular na audience, Oo. 'di ba? So, ibig sabihin nun, hindi mo kailangang sundan lahat. Kasi kung hindi ka naman nagmamarathon, ba't mo susundan yung mga influencer sa pagmamarathon? Tama. Hindi. 'Di ba? Kung ayaw mo nga sumakit yung ulo mo, di lahat ng article, memes at video tungkol kay Alvin Aragon, di i-block mo, 'di ba? Tama. Nakakaloka na sa algorithm ko siya. Buisit. Nakakainis. Nakakaloka. 'Di ba? But you have an option. 'Di ba? Hindi katulad, tama ka eh. There was a time na lahat tayo Sharonian, Noranian, Oo. Vilmanian. Oo. Kasi yan lang yung mga kilala natin. But there came a point nung nauso na ng matindi tong social media na may isang beses na meron kaming naging usapan na in the past ng tambalan na hindi niya kilala si John Lloyd Cruz. Bata to. Hindi niya kilala si John Lloyd Cruz tsaka sino ba yung si Yeng Constantino. Na parang, ba't hindi mo kilala? Pero kasi yun nga, younger sila, ang dami ng options. Then tsaka iba na yung parang yung layer ng mga tinitingnan nila, iba na True. Nahuli na yung sa atin, parang ancient na Oo, may mga ganon. Pero wag ka ma-pressure. Sundan mo lang yung tingin mong karapat-dapat. Tama. Ganon. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Shout out, Tambalanisa since 2012, watching from Taiwan. Hindi na po ba babalik si Chris? Ayan, di natin alam ang mga sunod na mga pangyayari, Ayan, mga wala kabisyo. po tayong hawak sa correct, inaharap. Totoo. Oo. 'Di ba? Nung naghiwalay kami, wala nakapagsabi. Oo. Nung naging tambalan kami ni Diego, wala rin nakapagsabi. Kaya hindi ko rin masasagot yung tanong na yan. Yan. Shoutout kay Lola Lourdes from Muntinlupa. Ayan, kay Evelyn Kaingit. Ayan, good PM, ma'am sir. Lagi po kami nakikinig sa inyo. Salamat! Thank you. O, i-shoutout din natin yung bisita natin ngayon. Ayan, oo nga. Hello! Hindi ko nakuha yung pangalan mo. Ang pangalan niya uli? Si Jomar. Jomar. Ayan. Si Jomar na galing pang trabaho, dumiretso Oo. dito para makita tayo dito. Yan. Sana naman di ka nalungkot sa nakita mo. Charot. Lagi daw siyang tumututo ka sa podcast. Yay! Thank you Ayan. so much. Hindi ko po alam kung ano natututunan nyo sa amin sa podcast, Tama. pero kami po ay nagpapasalamat ng bonggacious. Ayan. Thank you. Si Jomar kasi ang trabaho niya is caregiver. Mhm. So habang nagbabantay, nag-aalaga, nakikinig siya sa podcast. Yes. Tambalan. Thank you. Maganda kasi ang yun naman yung kagandahan ng podcast. Wala siyang time element. So, ibig sabihin, hindi kailangan 12 to 3 tumutok. Anytime na available ka at gusto mo. Tsaka ang ganda yung kwento kasi nagkwentuhan kanina ni Jomar na sabi ko, kailan ka nag-start na, actually nung pandemic daw. At 28 recently lang? Tama 2018 ka nag-aral. Akala niya daw, hindi niya na mapapakinabangan yung pinag-aralan niya until
pandemic dumating. Tingnan mo, ito yung mga kwentong pandemic na na you would say success story ng pandemic. May mga yumaman ng pandemic, may mga katulad ni Jomar na biglang nagamit yung kanyang kaalaman nung pandemic. Nabuksan ng oportunidad. Tama. Yan. Di ba? Ayan. Oh well, thank you Jomar. Ayan, salamat sa pagbisita. Ayan. Shout out kay Dennis Villahermosa. Ayun, Dennis. Sabi niya kahapon nakita ko yung kanyang message, hindi ko lang nabasa agad na grabe, parang 1 week na pala since nandito sila sa Pinas. Ang bilis lang, 'di ba? Yung digay ko amoy lobster pa ng fresh buffet. Tapos nandiyan na kayo ulit sa Australia. Balik na ulit. Oo. Ayan, Shout out po salamat. sa inyo. Kaya Carla Lorenzo, thank you so much sa pagtutok. Jo Marie Montoy, salamat po ng bongga. Thank you. Thanks. Salamat po sa inyo lahat. O siya, mamaya ulit. Kwento na may wagang burnay, mga kabisyo. Kaya antabayanan niyo po yan. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Ayan, ang dami ng tao. Exciting.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang baba. naiiba. Nagagaya, oh.
Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong... Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. Oh! Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon.
Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of
your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman layon, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo.
tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Ay hala, ang linaw ng cellphone ko. Hala, ang linaw ng cellphone ko. Ganito pala pag nagsasalamin. Na-realize mo? Hala, ang itim-itim na mga letters. Thank you, Doc Bless, sa aking eyeglasses. O, eto na. Hala, ang linaw talaga. Hindi ko kailangang i-zoom in. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Nita. 55 years old at tagapakinig ng inyong programa. Sumulat po ako dahil nais ko sanang humingi ng payo sa inyo. Ganito po kasi. Isa po akong ina na ang tanging yaman sa buhay ay ang nag-iisa kong anak. Simple lang ang buhay namin mag-asawa. Hindi kami mayaman, wala kaming negosyo, minanang lupa o ari-arian. Ang meron lang kami ay sipag, tiyaga at pangarap para sa anak namin. Iginapang namin siya sa pag-aaral. May mga panahong kulang ang kita ng asawa ko kaya naglalako ako ng kung ano-ano. May mga gabing sardinas at tuyo lang ang ulam para lang mabayaran ang matrikula niya. May mga panahong napuputulan kami ng kuryente dahil hindi kami makabayad. Matapos ang mahabang panahon ng sakripisyo, natupad ang pangarap naming lahat. Nakatapos siya nang abugas siya. Nang isuot niya ang kanyang toga, pakiramdam ko, ako ang pinakamaswerteng ina sa mundo. Sulit lahat ng pagod at sakripisyo. Ang problema ko po ngayon, may nobya na ang anak ko at hindi kami boto dito. Para kasing hindi sila pantay ng direksyon sa buhay. Online seller yung girlfriend at may mga nababalitaan kaming reklamo ng dating katransaksyon niya online. May mga hindi pagkakaunawaan sa bayad at delivery. Para sa amin, refleksyon yon ng pagkatao. Isa pa, tila walang malinaw na pangmatagalang plano ang dalaga. Ngayon, online seller. Bukas, backup dancer. Natatakot kami sa kawalan ng stability. Hindi pa nga stable, nagmamadali pang magpakasal. Ngayon pala nga yung anak na namin ang gumagastos sa mga lakad nila. E papaano pa kaya kapag mag-asawa na? Eh di ba yung anak niyo lalaki? Oo. Oh, head of the family. Ano nang ambag niya? Oo. Pansin Oh. din namin na... Kalma muna, kalma. Sandali. Kalma. may pumasok na isang Nicole Ayala kaagad eh. Hindi pa nga tapos eh. Nagagalit agad yung isang Nicole. Shh. Balik. Upo muna. Nagbabasa pa yung kalmadong Nicole Ayala. Upo muna. E papaano kaya kapag mag-asawa na? Ano na ang ambag niya? Pansin din namin na malakas ang impluwensya niya sa anak namin. May mga desisyon ng anak namin na biglang nagbabago dahil sa kanya. Hindi din siya magalang makitungo sa aming mag-asawa. Kinausap ko ang anak ko tungkol dito at galit siya ngayon sa akin. Utang daw ba niya sa amin kung sino ang mamahalin niya? Alam ko naman na hindi niya utang sa amin ang puso niya. Hindi rin namin pag-aari ang desisyon niya. Pero bilang ina, paano ko pipigilan ang sarili kong mag-alala? Paano ko hahayaang basta na lang siyang sumugal kung pakiramdam ko may mali?
Gusto lang naman sana namin na kahit paano, ka-level niya yung mapapangasawa niya. Tambalang kumikinang ayokong dumating ang araw na tuluyan niya kaming layuan dahil hindi namin matanggap ang babaeng mahal niya. Ayoko naman ding magsisi na nanahimik ako kung sakaling tama pala ang kutob ko. Ano po ba dapat kong gawin? Ipaglalaban ko ba ang paniniwala ko bilang ina? O tatanggapin ko na hindi ko hawak ang puso ng anak ko? Ang hirap maging magulang. Akala ko kapag napagtapos ko na ang anak ko, tapos na ang laban. Hindi pa pala. Mas mahirap pala ang matutong bumitaw. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Nita. Mami Nita. Mami Nita na mahilig manita, di Ayan. ba? Sinisita niya ang minamahal ng kanyang anak. Maninita. Ang Mami Nita. Yan. Maninita si Mami Nita. Ayan. Una sa lahat nagpapasalamat kami kasi tinitingala mo pa rin na Kami, kasi diba? you're 55 years old, of course, older than us. Tapos, mas marami kang malamang karanasan sa Experiences, buhay, oho. di ba? Ganyan. Pero siguro, minsan, hindi rin na nasusukat sa edad. Yeah, Kasi may mga taong katulad ni Mami Nita na 55 na, parang, parang lost Oo, pa lost rin. pa din. Oo. Ganyan. Kasi nga, ang learning po, mga kabisyo, hindi po siya natatapos. Hindi po siya natatapos sa pag sinabi mong nakagraduate ka na, alam ko na lahat. Or nag-MBA ka or PhD. Hindi constantly learning ka at magugulat ka nga na minsan matututo ka sa mas bata sa'yo. Yes. Matututo ka dun sa mas lesser ang napag-aralan kesa sa'yo, di ba? So ngayon, siguro yun yung rason kung bakit si Mami Nita na humingi ng advice sa mga may saltek tulad natin. Di ba? Kasi malay mo nga naman, meron din naman nga naman talaga siyang ma-pick up mula sa atin. Ayan. Yun talaga ang pinakamahirap, I guess, sa pagiging isang parent, yung letting go, Yes, 'di ba? Yung totoo. allowing them to fly. But that's the way it is, 'di ba? Na we cannot clip their wings. Hindi po natin talaga pwedeng pigilan sila sa kanilang mga gustong gawin. Lalong-lalo na kung ganito nakatapos na naabugas siya. Opo. Ano na to medyo mature na to. Kung man magkamali man siya dun sa babaeng 'yan, it's on him. It's their decision na Decision kasi. niya na yan. Ang tandahan na niya. Oh, hindi na to yung mga maliliit na bata na Oo. hindi nila alam yung ginagawa Correct. nila. Oo, na parang kulang pa sila sa experience at yung brain nila hindi pa nagde-develop. Ito, abugas siya na. Correct. So, ibig sabihin, may logic. Yes. Or di naman kaya, Jegs, aminin na natin, minsan ang logic nawawala pag in love. Yan. Ganun Pag mataas talaga. ang emosyon, Correct, di ba? bumababa yung logic. Ganun talaga, 'di ba? Oo. Madami tayong kakilalang ganyan, ang tatalino pero pagdating sa pag-ibig, tanga, 'di ba? May mga ganyan CEO ng kumpanya, kabit, 'di ba? Mga ganon. Pero ako naniniwala dito dahil nga tapos na ng abugas siya. Tingin ko mas mataas ang logic niya over the emotion. Baka. Siguro it's how you communicate. Baka medyo matapang ka, medyo paatake ka agad doon sa girlfriend. Kahit sino ba naman. At saka, Diba? alam mo, ito lang Mami Nita ha, sa totoo lang, hindi naman lahat ay katulad ng anak mo na una, merong proper direction na nabigay ng magulang. Pangalawa, alam na kaagad kung anong gustong gawin. May mga iba katulad ng girlfriend ng anak mo na 'di ba, online seller. Tas minsan backup dancer. May mga tao talagang ganun na hindi pa nila alam kung saan talaga sila pupunta. Correct. And minsan nga Kinakapapa. Correct. And minsan nga kung kailan sila mas matanda, saka pa na nila madidiscover na dito pala ako nararapat, Ayan. 'di ba? So, para sa akin, walang mali doon kung halimbawa kung magda-dancer, kung magninegosyo. Yan. Kasi kinakapa mo pa kung saan talaga yung mag-fit sa'yo Tapos may sinabi pa siya na parang pag yung tungkol sa may mga issues dun sa kanyang online selling, it reflects her pagkatao, 'di ba? Na reflection to ng kanyang pagkatao. Hindi po. Minsan talaga may mga nagkakamali sa delivery. Yes, Minsan po talaga, unless talagang scammer. Mukhang hindi naman scammer May mga mistakes lang at reklamo. Normal po 'yun. Kahit na sa malalaking mga negosyo, may mga nagrereklamo. Kunyari dito sa amin ang laking kumpanya, 'di ba? We cannot please everyone. Correct. Meron at meron ditong nakokorek
nakokornihan sa amin, naiinis sa amin, naiingayan, nahahalayan, di ba? Wala eh. Ganun talaga kasi hindi mo papiplisan lahat. Tama. So, it's always a learning curve. Oo. Yan. Ang problema kasi dito ko minsan, yung optics na tinitingnan ng tao. Magkaiba kasi yung optics kung sino po yung involved sa relationship sa loob. Ayan. Kasi sa nakikita natin na tayo yung Sa mga labas. outsiders, Correct, di ba? correct. O like for example, itong nangyayari na lang yung naging trending, yung kay Alvin, tsaka Oo. kay Easy. Easy. Hindi natin alam kung anong dynamics nila sa loob eh. Baka pinag-usapan nila at okay sila doon, pero nakikita ng sa labas, ay hindi tama yan. Correct. So parang ganun din sa'yo, Mami Nita, yung nakikita mo sa labas, parang pero sa loob, hindi natin alam kasi kung anong meron. Oo. Tsaka lalo, alam mo, Mami Nita, napakalaking factor na matanda na siya, tsaka abogado na siya. Tsaka Yun lang yun. Abogado yung abogado, anak mo. abogado na siya. Sobrang laking factor no na nag-iisip siya. Oo. 'Di ba? Yung yun lang yun. Pero it doesn't mean na wala kang pakialam. Kasi punong-puno ka ng pakialam. But it also doesn't mean na sobrang. Kasi parang dun sa mga question mo, wala ako nakita dito na papaano po ba na hahayaan ko siyang magdesisyon, 'di ba? Parang walang ganun eh. Oo. Parang ano ba yung mga tanong niya? Parang gusto mong kontrolin yung love life Correct. ng anak mo. Ipaglalaban ko ba ang paniniwala ko bilang ina o tatanggapin kong hindi ko hawak ang puso ng anak ko? Basta parang ang sinasabi niya dito, ayokong dumating ang araw na tuluyan niya kaming layuan dahil dun sa babae. Oo. Ayoko naman din magsisi na tahimik lang ako. 'Di ba? Tama na. Well, tama din naman 'yon. 'Di ba? Pero alam mo mas lalo kang lalayuan kung nafe-feel niya na masyado mo rin siyang hinahawakan. Oo, kasi yung laging sinasabi ni Nicole na pag nag-rebuke o pag nag-correct ka sa isang tao, lagi ka nanggagaling sa place of love. Correct. Na dahilan mo 'yon. So tingin ko kung nanggaling sa place of love, yung pagsabi mo doon sa anak mo regarding sa girlfriend niya, tingin ko hindi siya magre-react ng ganun eh. Siguro baka yun nga, baka Correct paatake. Na ano ba yung girlfriend mo, ganito. Correct ka. So, mahal niya yung tao, masasaktan din. Pwede namang malumanay anak. Correct Okay lang ka. ba yung girlfriend mo? Pag-usapan ninyo. Oo. Yung mga tipong ganun Correct ka. pag-usap. Iba talaga ang nadadala ng tono ng pananalita. Yes, ha? oo. Yung kapag ka yung, Nak, chat mo lang. Oo. 'Di ba? Versus, Naka, nakita ko, may mga reklamo sa kanya. Ayan na, lumabas 'di ba? ng isa. May mga nagrereklamo dyan sa online selling niya, ha? Sinasabi doon, nagrereklamo, hindi dumadating sa oras. Ano, ginagamit niya muna yung sabon bago niya i-deliver? Di ba? Ibang-iba yung tono na ganon. Sa versus Nak, check mo naman Kasi syempre i-guide mo na. Oo, yan. Pwede. Pwede ba i-guide mo para baka naguguluhan lang yung girlfriend mo. So, bilang ikaw naman yung abogado, ikaw yung mas nakakaintindi ng mga bagay-bagay, baka kailangan ng guidance. Ganyan. Isa kasi sa nakikita ko dito, Mami Nita, ayan, na baka tinitingnan mo itong girlfriend ng anak mo as a threat. Ayan. Na aagawin Ni yung, ano. Oo. Well, yun naman talaga ang masaklap na katotohanan, Oo. lalong-lalo na kung anak mo ay lalaki. Oo. 'Di ba? Kasi At kung kahit lalaki or babae, 'di ba? Whether they will leave. Oo, kasi kung paano mo nilatag yung kwento mo na iginapang mo lahat kulang-kulang na. Kumbaga parang nag-invest ka ng todo-todo tapos Correct. mapupunta lang sa iba. paano kami? Oo, hindi ganun talaga 'yun. Oo, Yun yung yan. kailangan natin sa lahat ng mga magulang, yun po yung kailangan nating tanggapin. Sa lahat ng mga magulang na may mga maliliit pa na mga Ayan. anak, Oo. kailangan po nating tanggapin na hiram po sila. Ayan, hindi po investment yung mga anak. Hindi dapat malinaw investment yan. ang mga Obligasyon bata. po ng magulang na Correct. pag-aralin yung mga Yes, anak. out of love. Yes. Binuo mo yan eh. So, Oo. obligasyon mo and because you love them, 'di ba? Gusto mo siyang palakihin na maayos para just in case na hindi just in case, dapat sana ikaw ang mauna kaysa sa kanila, 'di ba? Pag nauna ka, kaya na nila. Oo, magkakaiba lang yung mukha kung paano natin didisiplinahin yung mga anak natin. Di ba, nung maliit, kung madapa, hayaan mo madapa para matuto. Parang Yan. eto, sa pag-ibig naman, Mami, hayaan mo siyang magdesisyon. Ang gagawin natin bilang mga magulang, nandyan lang tayo. Correct, to guide. Ayan, if ever man, hindi mag-workout, andito lang kami. So, hayaan mo kasi, again, abogado na yun. Correct. Actually, totoo. Hindi na siya baby. Oo. So, yun siguro talaga, baka tingin ko, baka feeling mo, Mami, threat ito, baka
ginagawang kompetisyon. Well, ganun talaga. Oo. Ganun talaga. You have to accept the Uni ko fact. iho Oo, eh. yun talaga. Gets naman namin yung, hindi ayaw namin invalidate ang Yes, feelings mami. mo. Oo. Gets namin, Normal, masakit. normal Oo. siya na reaction. Masakit at masaklap. Pero wala tayong magagawa, mami. Eventually, he has to live his life. Yeah, oo. Eventually talaga. Ganun talaga. So kung maloko man siya, masaktan man siya, hayaan mo. Basta bilang magulang, andyan ka lang Correct. palagi. Direction ka, hindi control. Yan, Yun oo. yun. Diba? Do not clip their wings. Never, You can never. only redirect their flight. Alam mo yun, ano lang, may konting guidance, ganyan. May mga konting pasilip na advice, ganon na. Pero definitely, hindi mo pwedeng hawakan at Ayan. kontrolin. Oo, so- Ayaw naman natin isang araw maging red flag yung pagiging mama's boy. Correct. Hindi dapat red flag yun. Tama. Actually, yung mama's boy, it's a good thing. Huwag natin gawing red flag. Correct. Na kasi super control ka, te. Tama. Ako ba ang kumikinang na ulo, Diego Bandido? At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mami Nita. Oo. Sabi niya, Bella, Lady Ara, pera-perahan ng Lavarn dyan. Kasi naisip ni Mami, hindi pa sila naambagan, yung girlfriend na ang makikinabang. Grabe ka naman si Bella. Pero parang gano'n na nga Pero din. parang ganun din, di ba? Oo. So kaya nga, parang ang nangyari, naging competition ni Mami Nita, yung girlfriend, na parang threat nga na, Correct. pag pinakasalan niya to, paano na lang kami, baka hindi na kami mabigyan ng anak namin. Oo. Pwedeng ang pagbibigay is hindi necessarily pera, ha? Kasi Attention. mukhang, attention, Kasi oras. uniko, Kaya gets naman din namin ikaw. Oo. Nag-ano lang kami, nag-playing devil's advocate Yes, na oo. talagang, well, gano'n na siya. Alam mo, our advice would have been different kung college student. Tapos Yeah. meron siyang girlfriend na parang pariwara. Tapos gusto kong ayusin yung Ayan. anak ko. Ganyan. Anong sasabihin ng isang Pwede. Nicole Yala? Sasabihin ko sa kanya, umayos wait ka. lang. Sino yan? Ito yung meron siyang anak na 17 years old, tapos yung girlfriend parang pariwara. Hindi. Sinong Nicole Yala yung kausap namin? Mahaderang nanay. Okay, Nicole Yala, mahadera, tayo! Action! O ikaw kang bata ka, hindi mo nga alam kung paano gamutin yung mga bakni mo sa likod. Hindi pa nga proper ang hygiene mo. Paminsan-minsan, amoy anghit ka ba? Girlfriend ka pa. Paano kapag ka nabuntis mo yan? Mukha pa naman yang malandi. Paano kapag ka nabuntis mo yan? Anong mangyayari sa atin? Dito yung kakain, mukha pa naman patay gutom. Mukha walang pinag-aralan. Tigil-tigilan mo yan. Mag-aral ka muna bago lumandi. Alam mo, kapag ka nakapag-aral ka, nakapagtapos ka, sige, go! Kahit sinong girlfriend mo, okay lang. Pero hindi ka gusto yung babaeng yan. Period. Okay, upo na. Okay. Nicole, alang mahaderang nanay, upo. Balik! Nakakaloka. Sabi ng asawa ko, Asus, magiging ganyan ka din kay Prince. Totoo yan. May possibility. May possibility pero gusto ko maging cool. Lalong-lalo na nung isang araw, sabi ng anak ko, si Princess, sabi niya, Mom, sabi niya, Mom, fine shite. Di fine shite. Alam niya na yung fine shite. Ang fine shite is pogi, yan. May itsura, ganyan. Fine shite daw. Sabi ko, where? In that table over there. Pagtingin ko, ang pangit. Sabi ko, saan? Yung naka-blue? Sabi ko, ang pangit Ang pangit! Ano ba? Nakakaloka ka ha? Napasya ka ng mata. Hindi nagmani anak ko sa akin, iba-iba talaga eh. Iba yung Ako kasi mahilig talaga ako sa may itsura kahit mahirap yan, kahit medyo slow yan, kahit ano. Yung anak ko parang ang gusto niya, ang nakikita ko mga trip niya, yung mukhang matalino. Yung mukhang matalino kahit yung itsura Pero yun nga kahit anak mo siya, galing siya sa'yo, of course, yung preferences niya, iba din. Oo, yun. Iba din. So, babalik tayo kay Mami Nita, ganun yun. So, kung ang preference mo, babaeng empleyadong naka-uniforme na pangbangko, ganyan, na parang feeling mo, yun yung nararapat sa anak mong lawyer, di ba? O kaya flight attendant, mga ganyan. O kaya executive sa kung anumang corporation, ganyan. Iba yung naiisip ni ni abogado Iba rin siya Ayan. Podcast na po ba? Pwede din. Pwede na. Pwede din. Tuloy na. Ituloy na natin sa Ray Frontes. Ingat ka. Yung sakay mo, alam
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige.
Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jut? Ito, para approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip!
Kim Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Jan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Kunyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa kami, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to?
Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo.
Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Ano? Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa
sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo ba? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy-blip. Ay, Ang kasagutan ng oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga
aking naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Ooradio. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Mas Rin, ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Sa panta. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kabisyo, ang oras natin alas 2:32 na. Ikaw, manong driver, masaya ba ang hapon mo? Hindi! Ang bihira naman, oh. E di, pasasayahin kita! Knows no boundaries. Knows no boundaries. Boundary time na! Eto na mga kaibigan, nagkinig na mabuti, lakasan na mo rin inyong radyo. Eto na mga kaibigan, mananalo na naman po sa ating Love Knows No Boundary. Wag na natin patagalin to. Makinig! Eto na, mga Grab drivers. Lalong-lalo na kung ang plate number mo ay NKF8581. Congratulations sa iyo, Edwin D. Guzman!
Guzman, ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundary. Tatampalin ka namin ng tumataginting na 1,500 pesos! Let's go! Again, let's go ka na dito, Edwin de Guzman. Isang magiting nating na Grab driver. Ikaw ang ating maswerteng winner para sa oras na ito. Napakasimple lang ng gagawin mo. Kung gusto mo, pumunta ka dito sa aming himpilan para i-claim ang iyong napanalunan na premyo. Or, pwede din naman. Kami na mismo yung magpapadala ng papremyo. So, depende sa'yo. Pag dito ka pumunta, syempre, magkakatalsikan laway tayo. Diba? Ayan, sa mga kabisyo naman po natin, mga driver na hindi pa po pinalad, ikaw manong driver, ha? Kung hindi ka pa nanalo, simple lang nang gagawin. Pumunta ka dito, dumaan ka dito sa aming himpilan, mag-register, or kung hindi naman magawa, ay simple-simple lang din. Dapat naka-tune in ka sa 90.7 Love Radio para nang sa gayon madali ka. Muli, nagpapasalamat po kami sa award na natanggap po ng Love Radio bilang Best FM Station sa Stallion Awards. Maraming salamat. At si Nicole Yala naman po ay itinanghal na Hot Mama Female DJ Award. No. Maraming salamat. Uy nga pala, bago ko pala magpaalam, shoutout nga pala sa Century Chemicals, sa Guardian Alcohol. Maraming salamat din sa alcohol na pinadala nyo. Thank you. Susunod na po, Mara Tony sa kanyang programang Love Trip. Sa pangalan po ng kumikinang ina, Nicole Yala, ako po si Diego Bandido, nagpapaalala sa inyo, on whatever you do it all for the glory of God. Metro's #1 Love Radio. Basic!